Aabot na lamang sa 320 sa may 3,000 barangay sa Central Luzon ang hindi pa drug cleared. Ito ang ibinida ni Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 Director Attorney Anthony Nuida sa CLTV 36. Ito raw ay resulta ng kampanya ng DILG kontra illegal na droga, katuwang ang iba't iba pang ahensya ng gobyerno. Ay tuloy-tuloy po yan. May Regional Oversight Committee tayo, composed of PNP, DILG, and the barangay officials, napaka-importante ng role nila. Kailangan may mga programa sila against illegal drugs, advocacy, at rehabilitation, community-based rehabilitation. Doon tayo nag-focus. Alam niyo yung mga hindi pa po nag-clear, ito yung talagang medyo populated talaga, medyo may problema talaga po, and so medyo nahihirapan tayo. But if everyone will help, no, yung ating mga kabataan, yung ating barangay officials, yung PNP, PDEA, at lahat po magsama-sama, definitely makiklear pa rin natin ito. Samantala, matatanda ang nauna ng sinabi ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Central Luzon na kailangan pang ayusin ang mga programa ng bawat LGU pagdating sa drug rehabilitation. Hinihimok naman ni Nuida na lingapin sa mga community-based rehab ang mga minor na kaso. That's one na ini-encourage sa atin mga local government units sa atin kasi yung mga minor yung mga kumbaga doon na lang muna sa community-based rehabilitation, napaka-importante po nun. So sa ngayon, tuloy-tuloy naman ang mga programa ng LGU sa atin. I hope tama naman po at na-address yung need po. Liana Canilaw, CLTV 36 News.